Sonic, ito yung isa nating ibon. So ngayon lang lumapag. So siya pinakauna, 9:06 pumasok, 9:02 dumating siya, kaya lang 9:06 na pumasok. Yun mga ka-Sonic, so welcome back ulit dito sa ating channel, Sonic Lop Vlog. So ayun mga ka-Sonic, for today's video, yun, maglo-load tayo dito sa BBC. So ina-training natin ulit yung ating mga ibon at malapit na yung derby. So sana palarin yung 5 natin. So hindi pa tayo nalalagasan, ay isa pa lang yung nalagis natin sa BBC, yung kinakarga natin sa BBC, yung isa pa lang nalalagas sa atin. So may 5 pa tayong itinitraining dyan, at sa NHPC naman is 2 na lang ang dinerby natin. So isa live, yung isa butas na mga Sonic. So second lang pala, nabutasan na. So tingnan natin kung anong magiging resulta natin dito sa BBC. So i-derby natin, i-entry natin yung 3, ay yung 5. So yung 5 i-entry natin lahat yan para tingnan natin kung sino talaga yung matibay dito sa 5 natin na itinitraining. So yun, magkakarga tayo mamaya. So tingnan natin kung ano magiging resulta natin sa mga nalalapit na derby. So ito, papakita ko muna sa inyo yung mga ibon natin. So tara, let's go. Yan mga Sonic, ito buhay pa rin naman yung ating mga ibon. Ayan. So yung puti natin, yung sinali natin sa ano. Ito pumangatlo lang siya kanong nakaraan mga Sonic. Hindi siya pinalad. So ito yung Black Eagle natin. So tapos ito, ayan, halos magkasunuran lang tong dalawang to. So smash, yan, pang-smash natin na ibon. So sana dumulo sila. Malapit na. At saka yung ating yung sa NHPC naman natin, ito si White Light, tapos ito si Imbrek. So si Imbrek natin, ito yung nagpaka-top, sayang. So si White Light natin medyo tumaas ng konti speed. So nasa 900 siya, 900 plus kahit papano. Nabot natin yung 900, pero okay na rin 'yon. Ayan. So yung dalawa pa natin dito yung sa baba eh. Ayan. So ito yung nestmate ng Imbrek natin. Ayan, ito. So ayan, mag-nestmate yung dalawang yan. So yung isa yung ibon na tropa, si Pasaway. So si Pasaway natin, medyo mabagal ang uwian na ito. Pero tingnan natin sa derby kung magbabago yung speed na ito. So yun, ang update muna dito sa ating mga ibon. So mamaya update ko kayo pag maglo-load na tayo. So ayan, yung mga breeders natin, mga nakapagpahinga na. Ayan, so magre-ready tayo. Gagawa tayo ng may speed na ibon. So sana ano natin, ma-match yung pairing na gagamitin natin sa itong darating na NDR na breeding natin sa 2025. So sana pala rin tayo dyan. So gagawa tayo na may speed para kahit paano makasabay tayo sa mga may tulin na ibon. So ayun muna mga Sonic, update ko kayo mamaya. Peace. Iyon mga ka-Sonic. So ayun, sinama na natin si White Light tsaka yung Imbrek natin dito sa training sa BBC. So season, Pangasinan. So ano naman ang lipad nila sa derby, Bigan. So sabay na natin para pahinga na sila bukas hanggang Biyernes. So yun, sasabay na natin. 7 yung ilo-load natin. Ayan, 7 mga Sonic. So sinama natin yung dalawa natin sa NHPC dito sa BBC. So pares lang naman yan, todo na natin. So ayun mga Sonic, tingnan na lang natin kung anong magiging resulta natin bukas, kung anong oras darating yung mga ibon natin yan. So ayun lang, peace. The next day. Yun mga Sonic, so good morning. So nai-release na yung ibon natin dito sa BBC sa season Pangasinan. Saktong 6:23 ata, mga ganun, bago mag 6:30. So yun, abangan natin mga Sonic kung anong oras darating yung ibon natin doon. So sinagad na natin yung dalawa natin sa NHPC, sinagad na natin sila ng season Pangasinan para, kasi bandang ano naman ang release nila sa linggo sa NHPC third lap ng derby sa Bigan. So doon din tiningnan natin sa mapa, doon lang din parte nun. So madadaanan lang din nila yun, kaya sinagad na natin sila. So sana kayanin nila ang dalawa. So yun, abangan natin, samahan nyo ako mag-abang mga Sonic. So maaga pa naman, 7:42 pa lang. So tingnan natin kung sino yung mauuna doon sa 7 na ikinarga natin dito sa BBC. So kung sino yung mauuna dyan, tingnan natin. So sana walang mawala sa kanila. So sa Friday na magte-training, mag-upisa na tayo magkarga sa Friday, magpapatulog na sa trucks yung BBC, kaya umpisa na rin yung derby dyan next week. So tingnan natin yung 5 natin kung uubra dyan. So sana wag tayo mag-donate agad sa first lap. So yung sumpa na first lap natin, natanggal na lang 2 natin. Tingnan natin dito sa BBC kung ano mangyayari sa first lap natin.
So ayun, papakita natin panahon dito mga Sonic. Medyo maaraw naman. So tara, let's go. Ayun mga Sonic, medyo maaraw naman dito sa atin location. Ayan. So hintayin na lang natin pauwian mamaya kung anong oras darating. Time check, 7:43. So tingnan natin kung sino yung mauuna doon sa 7 na nakarga natin. So yun lang mga Sonic, update ko kayo ulit mamaya. Peace. Yun mga Sonic, so mag-umpisa na tayo mag-abang. Time check 8:36. So nasa 1-2 siguro yung mga yung speed kung sakaling may dumating. So yun, at hinihintay na lang natin yan yung ating mga warriors. Papakain tayo pagdating nila para sabay-sabay na sila. Kasi malalakas kumain to yung mga pang SDR natin. Ayan. So ayun, abang tayo maya-maya. Peace. A few moments later. Yun mga Sonic, so tamang abang pa rin tayo dito sa ating mga ibon. So wala pa rin tayo napapauwi. So time check 8:56 mga Sonic, 8:56 pero wala pa tayong ibon. So tingnan natin kung sino yung unang lalapag dito sa ating loop. Ayan. So puro ano yung loop natin, puro sampay. So ayan, maganda na may panahon dito. Ayan, makikita nyo, ayan, may mga ibon na ibang dumadaan na. So sana may isa nang lumabag sa atin dyan. So tingnan natin sa 7 kung sino yung pinakamatulin dun. Tingin natin yung puti. Abangan natin yung puti kasi maganda yung panahon. Pag maganda panahon yung puti na uuna. Pero pagka smash yan, hindi natin siya aasahan. So yun, tingnan natin. Samahan nyo mga Sonic. Abangan natin yung ating mga ibon. Mamaya ulit, update ko kayo. Peace. 2 hours later. Mga Sonic, yan, may isa na tayo. Ayun may ikot to. Ayan atin yan. So ibon ng anak ng ibon ng tropa yan. So yan, re-recta na ata ng landing board. Check natin. So ayun mga Sonic, tingnan natin kung lalapag. Mga Sonic, ito yung isa nating ibon. So ngayon lumapag. So siya pinakauna, 9:06 pumasok. Ka 9:02 dumating siya, kaya lang 9:06 na pumasok. So ayun. Yan siya yung anak ng ibon ng tropa, siya pinakamauna. So naunahan niya yung puti. Ayan. So 6 pa yung ating hihintayin. So tingnan natin kung sino yung susunod sa kanya. So ayun, nandito na rin yung Black Eagle natin. Ayun. Yung Black Eagle natin. So sunod-sunod na sila mga Sonic. Pasukin na natin. Pagod to. Napalayo. Pasok na, pasok. Ayun. So may dalawa na tayo. Kasunod lang 9:07. So ayun yung mga ibon natin. Gutom na. Ayun na sila kakain. So ayun, tingnan pa natin kung anong oras darating yung iba. So dalawa pa lang mga Sonic, mamaya ulit. Peace. Mga Sonic. So ayun, nandito na rin yung imbrek natin. Ayan, yung imbrek. So ang bilis niya ngayon Yung derby, ang tagal niyan. Ayan yung imbrek natin, nasa ibabaw. Ayan, ayan sa bubong. So ayun, 3 na yung training natin na nandito. So wala pa yung puti. So bumilis yung imbrek Nung derby, siguro sana yan kaliwa lang. Nung kumanan kasi, nawal na cut-off siya. Yung first lap kanan ay kaliwa So tingnan natin, lumipad po. Hindi ka pa pagod. So derby, sa Sabado ay sa Linggo. Ayun, may isa pa tayo mga Sonic, may lumapag na rin. So tingnan natin sino yun. Tingnan natin mga Sonic So ayun natin, may isa pang lumilipad. Ito yung isa natin. So lumapag na siya sa landing board. Tingnan lang natin pumasok So lumalabas pa. Kalugan natin ito. Iwagan natin pangkalog may mani. So ayun mga Sonic, papasukin na natin yan. Ayan. Mabilis siya pag inalugan ng patukay. Ay yung mani Paborito kasi nila yun. So ayun, tingnan natin. Yung iba pa, wala pa. So iba kasi tumatambay. So ayun mga Sonic, meron na. Nagbabaan na sila. Ito na yung break nating isa. Ayan. So yung Nesmic ng blue check. Ayan yung black check. Pasok-pasok. Ayan mga Sonic. Tapos isa, mayroon pa isa doon sa bubong. So ayan, gunti na lang. Dadatingan na sila. A few moments later. So ayun mga Sonic, pinakain na natin yung mga ibon natin. So meron na tayong 4 dito sa loob. Iba kasi nasa labas pa, nagtambay. So ganun pa man, hayaan na natin yun. Basta nagpakain na tayo, bahala na sila. So ayun, hanggang dito na lang din natin tatapusin yung video natin. Ayan. So medyo nahirapan din sila ng konti. So
Friday na unloading. So magpapatulog na sa truck ang BBC. Magpapatulog na sa truck ang BBC, kaya good luck sa kanilang 5. So 5 yan mga Sonic. Yung ikakarga natin sa BBC. So ayan yung ito, ang bilis na ito. Bumili siya mga Sonic nung pagbandang kaliwa ang bitaw. So tingnan natin sa third lap to kung uubra to. Kasi ang fourth lap is kaliwa ay kanan. So tingnan natin bigan kung uubra tong imbrake natin. So si White Light wala pa. Si White Light may nasa kabila. So para kabilaan sila. So ayun lang mga Sonic, tapusin na natin yung video na to at may pupuntahan pa tayo. At shout out sa inyong lahat. God bless to all. Thank you for watching. Peace.